Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay may theme na nude pink na pang wedding invitation, pero pwede nyo din itong gamitin para sa debut invitation or 18th birthday. So sana magustuhan ninyo ito, and kung gusto nyo gamitin itong layout na ito para sa inyong invitation, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image lang yung kailangan natin dito, at ito ay ang nude pink background. So yun lang yung kailangan nyo na i-search dyan sa Google, at sure ako na mahanap nyo dyan yung ginamit ko dito na image, pero may good news ako para sa inyo. Para hindi na kayo mahirapan na maghanap dyan sa Google ng image na kinat ko dito, nandyan sa description box, so kailangan nyo na lang na-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news, kung ikaw ay tamad na, wala kang time, hindi mo magawa ang layout na ito, or hindi mo masundan ang video na ito, ang layout na ito is available for purchase, so kailangan mo na lang na i-email ako, nandyan sa description box ang email ko, so i-email mo na lang ako kung gusto mo na i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout, pwede din naman i-download mo lang ang image na kailangan dito at sundan ang video na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron naman itong nude pink na pang wedding invitation, pero pwede nyo din itong gamitin para sa debut invitation or 18th birthday. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!